Hey, what is up? Floyd here, your Bolano. Today, naatakaron sa may waterfront, Majaz Waterfront. Since off day, wala pa man tayo gibuhat since wala pa may magbalik trabaho sa September pa soon. As usual, naatakaron sa may biking. So, pakita na ko ninyo para makita ninyo ang lugar sa Majaz. Nindot siya direct. Mostly na every hapon na yung mga tao diri mag-exercise, mag-jogging. Nindot man siya sa diri nga lugar para mag-jogginganan. Nasa siya mga restaurants diri nga makita mag-open. Pero as of now, close pa siya. Okay. Not allowed? Trying to stop you. Okay. So not allowed to go fast here? No, not allowed. Okay. No, it's not allowed. No, I just want to take a video. Just go straight and I just want to take a video. It's okay. But it's not allowed. Just like just gonna go straight. I just want to see some. I just want to show the area. So just Riding, not allowed. Okay. You can take your video, no problem. By riding with a cycle, not allowed. But I just want to pass at this side. Is that okay? Outside the restaurant, you can check the sign on there. Show the side of it. Okay. That's okay. That's fine. If you can go by walk, Okay. if you can push, no problem. No, I'll just go down. You can go by walk. Yes, side, no problem. So bike. Yeah, because I'm just gonna show for a video. I'm just gonna take a video. Just gonna go pass it by and just I'll go on that side. Why not walk? No, that's it. That's it. Maybe after crossing the path, then you can walk. Sure.
dili daw mo sugot para ang tatagtoyag lang sa pikas. May bawal daw di sa pikas. Yun lang. So moto, wala lang tambay sa balay. So hopefully na mag-abri nagbalik. Depende. Daghan man sa gimahimo diri na ay mosque, mostly of the corner na ay mga mosque makita nimo diri. Ang Altakwan Mosque, mosque diri sa mosque sa Majaz nga Park. Diri nga side is nana ko dapit sa kasada, bawal man nga dito sa may pika sa may side.
before playground man siya, galing kay sirado man ron, so dili siya nag-upgrade. Wait. Since nag-start ang lockdown, sirado na siya. Diri ang side isang splash island na ay mga playground ni mga bata na siya murag igualan sa mga bata dito sa diri nga side nasa sa mga restaurants diri nga pwede kayo umlan. Diri tagi nga side kay medyo wala. Ito mga side sa Alnur Island. Stay sa sana. Nasa dyan mga if gusto ka mag-rental og mga bikes, nasa dyan mga bikes nga pwede rentalan din nga sa ilo.